Hi sa inyo mga boss. Sa video ito ipapakita ko sa inyo kung paano magbaklas ng tensioner saka anong nasa loob nito. Papakita ko rin sa inyo kung paano ito ayusin pag pwede pang maayos. Saka ipapakita ko rin sa video nito kung anong purpose ng mga ito. Kaya simulan na natin. Ito po mga boss, ito po yung tensioner na babaklasin natin ngayon. Ito po ay replacement na spare ko rin sa motor ko na RS150. Tsaka makikita nyo rin boss na meron nakalagay dyan na parang ito, yung parang maliit lang siya na parang lata nilagay ko. Ito po yung magsisilbing lock nya, lock ng tensioner para hindi po siya humaba. So yung tensioner humahaba yan at saka umiksi. Ito yung nagbibigay tension ng ating timing chain sa ating motor. Saka titingnan ko rin po, pwede naman kayong gumawa nito kahit yan lang, kahit lata ng sardinas kaya to, pang lock lang, para for in case na masira yung tensioner nyo sa daan, at least meron kayong dalang ganito para mas madali nyong maayos. Saka mahalaga ito lalo sa pag-ayos ng tensioner. So alam naman natin mga boss na pag nasira yung tensioner natin, parang hindi na tayo ginaganahan sa tunog ng motor natin, para na itong speedboat or helicopter, sa sobrang ingay lumalagitik na. Kaya kasi yung probably cause nun is either nasira na yung spring nya, ito yung sa dulo ng spring to tsaka or talagang nag-stack up yung sa loob, baka pwede pang ma-reset. Yung iba nire-reset lang kasi stack up lang yung iba. Kaya nito, itong sample ko, nasira to kasi naputol talaga yung spring sa loob. Pero na-repair naman kasi yun sa dulo lang yun ng spring. Madali lang siyang i-repair. Papakita ko sa inyo ngayon paano magbaklas nito. Saka pag bibili kayo ng tensioner, makikita nyo may mga plastic yun dito. Plastic or iwan ko, engineering plastic yun, basta matigas. Yun yung nagsisilbing lock nya. Mapapansin nyo, ito pag nilagay nyo to, pag bago to nilagay nyo sa motor, wag nyo tatanggalin to hanggat hindi pa na-install, kasi ito yung nagbibigay ng tension na sa tensioner nyo. Kaya ito pag hinugot ko to, itong nasa dulo mag-expand to, ito yung magbibigay ng tension kasi yung spring nya siya yung tutulak nito. Ayan ito, yun, umaba na siya. At hindi nito may babalik kasi matigas na to. Nakalock na yun Hindi na talaga siya mababalik. Mababalik siya kasi pag makikita nyo dito sa loob, parang may butas na pang flat. Pwede nyo siya gamitin ng flat screw. Merong kuan dyan, may butas dyan. Pwede nyo gamitin ng flat screw. Tapos ikutin nyo lang ng clockwise mga boss. Ikutin nyo ng clockwise. Mapapansin nyo, pag inikot ko ng clockwise, unti-unting umiiksi yan. Pero pigilan nyo kasi spring yan Pag binitawan nyo yan, babalik yan sa dulo. Kaya dapat, pag pinihit nyo siya clockwise, pigilan nyo rin sa ibabaw. At huwag nyo hayang mabitawan yung pagpihit nyo. Yan, iksi na. Yun ang purpose ng lock, kasi dito, dapat may pwersa ka. Pigilan mo yan. Kasi pag nabitawan mo yan, balik sa dulo yan. Ito. Yan, balik yan sa dulo. Hindi na yan mababalik. Manual ka na naman. Kaya pag nag-i-install ka ng tensioner sa motor mo, pag hindi mo naiwasan na tanggal, kaya talagang manual ka. Manual mong pihitin. Saka kunin mo yung lock. Ito, lock. Ganito lang yan sa dulo. Parang ganito lang yan. Ito lang yan. Yan yung pang lock mo. Lock na yan dyan. Yan. Pag nalock yan, hindi na yan naasa. Kasi ito nagsisilbing lock mo. Okay mga boss, proceed na tayo sa pagbabaklas nito. Paano babaklasin ng tensioner? Paano mo masasabing pwede pa siyang i-repair? Pwede siya. Hindi na siya pwede. Natin na yan mga boss. Tanggalin mo natin yung lock. Ito yung itsura ng tensioner nyo. Pag sira na yan, hindi na yan ganito kahaba. Yung iba, umiiksi na ng ganito. Lalo nasira na yung spring. O minsan talagang
sira na talaga siya, hindi na may babalik. Pagbaklas niyan mga boss, makikita nyo dito may parang lock ring to. Lock ring yung tawag yan, lock ring to. Kunin nyo naman nagsisilbing lock nya ito, nilalock nya to. Baklasin nyo muna yan, kaya naman ng flat screw yan eh. Nakuha na natin yung lock ring. Ito yung lock ring nya. Masyadong malinaw kasi hindi siya nag-auto-focus. Ito yung lock ring. Dito yan naka-install. So kapag nakuha nyo na yung lock ring mga boss, mapapansin nyo parang maalsa to. Ito yung kasi may spring pa to eh. Okay to siya na tensioner. Babaklas nyo na yan. Ito. Baklasin nyo yan. Makita nyo merong ito, naka-thread siya. Ito. Kung babaklasin natin yung laman, ito ang laman yan. Isang ito. Saka ito. Ito. So makikita nyo, ito yung spring. Pinaikot lang yan. Kasi naka-thread to eh. So, meron siyang lock dito. Ayan. Kasi natin. So, mataas to na spring eh. Yan, ito yung dulo. So kung mapapansin nyo mga boss, ito yung part ng tensioner natin. Ito yung housing nya. So ganito lang yan yung laman nya sa loob. Tapos ito yung head nya. Ito yung nagtutulak ng tension nyo. May thread yan sa loob, may thread. Ayan. Yung thread na yan, para yan dito. So threaded kasi ito. Ito yung pinapaikot ng spring. Ito yung spring, yun yung nagpapaikot dito. Yan. Saka pag ikot na ito, pag umikot na to, saka na to aangat. Yan. Ito yun. Pag inikot nyo ng ganyan, umiiksi yan. Umiiksi. Pag pinaikot siya ng spring, dyan siya haba. Yan yung concept niya sa loob. Yan yung concept niya. Yung spring, hindi yun siya yung nagtutulak. Pinapaikot niya. Yung thread mismo ang nagtutulak. Yan. Ito yung naghahanap ng tension. Ito nagsisilbing spring niya sa loob. Yan. Napapansin nyo mga boss, itong sa dulo ng tensioner, ito yung sa may bolt, meron yung parang slot dyan para sa spring. Ito. Dyan yung sinusuksok dyan yung dulo ng spring. Para pag inikot yung spring, malalak siya. Ito. Pinapaikot kasi yung spring yan eh. Yan. Pinapaikot yan. So kapag umikot yan, iikot rin. Pag binitawan mo, iikot yung bolt. Kaya yun ang nagsisilbing nagpapataas nito. Pag binaklas nyo, nakita nyo to. As long as hindi putol yung nasa gitna, hindi sa gitna siya naputol, okay pa yan. Kasi katulad nito, nasa dulo lang. Naputol kasi to. Man. Mapapansin nyo. Kung ito yung spring, ito yung whole spring. Ito yung nasa gitna. Ito yung kadalasan napuputol. Last time to, itong binaklas to, ito yung naputol niya sa dulo. Kaya ang gawin nyo lang, kung hanapin nyo ulit yung dulo, saka ilagay nyo rin dito. Ilagay nyo dito. Ito, slot. Pasok nyo. Tandaan nyo lang boss, na dapat tama yung rotation nya. Kasi pag ganito, lagay nyo to dito. Ay shit. Wala. Yan. Dito na siya sa gitna. Ito yung spring tension. Yan. Pinakain lang natin sa slot. Nalagay natin sa may slot. Para pag inikot yan. Yan.
Siya yung bibigyan ng tension, oh. Yun. Tsaka yung forma nito, dito yan ipapasok sa loob. Pero pag install niyan, dapat siguraduhin nyo muna, kasi ito dapat isagad nyo muna dito. Yan. Ito. Kasi ito pa yun, after ng washer ito, saka ito na. Yan. Yan. Ito yung pinakababa. Pag tinread nyo yan, pag inikot nyo, tataas. Hanapin nyo yung pinakababa. Saka ito mga boss, pag install nyo nito at saka yung spring, dapat yung ikot nyo, kung ito yung gagamitin nyo, yung ito na tensioner, dapat yung ikot ng spring nyo is counterclockwise. Kasi ito yung spring, kasi pag hinigpitan nyo yan, yung puwersa ng spring is counterclockwise din. Therefore, pag nalakas yung spring nun, pag nag counterclockwise yan, siya yung magpapaangat ng tensioner. Ganito. Yan, angat, bababa, counterclockwise. Kaya alalahanin nyo pag install, kasi dapat hindi ito mabaliktad. Kasi pag once na mabaliktad ito, pag install mo, hindi aangat yung tensioner mo kasi nakahigpit siya eh. Saka wala na siyang tension. Alam, pag counterclockwise mo, yan, pag counterclockwise mo yan, aangat siya. Sagad mo siya hanggang sa pinaka-iksi niya. Ito yung pinaka-maiksi. Umpisahan naman natin itong ayusin. Install natin to sa housing niya. Ito. So, pag install nito, kailangan matanggal mo muna tong cap niya dito sa itaas. Tinanggal ko na to. Hindi na mahirapan. May lock kasi yan dito. Ingat lang mga pre kasi pag na masyado mong ito, kaya to, flat screw lang to eh. Ingat lang eh, kasi baka mabali. Malambot lang kasi to eh. Pag natanggal nyo na yan, pag natanggal nyo na to, itong cap na to, matatanggal nyo na to. Ito yung naglalak ng kuwan eh. Ito, naglalak nito para hindi ito umikot. Tanggalin mo muna natin to para ma-install natin to. Yan, tanggal na. Then ito na yung forma ng ating tensioner bago natin i-install. Nakikita nyo, ganyan yung ikot ng spring. Tapos nakikita nyo ito yung linyang to, ito may linya yan, may guhit dyan. Dito nyo ngayon ipapasok yung spring, kasi yung pag-install nito, ito dapat lahat sa ulitin ko, dapat counterclockwise ng spring. Tapos i-install nyo, ito na, una nyo ipasok to, yan, ito, pasok nito. Tapos yan, pasok nyo na yan, nakausli ito. Yan, ito yung the rest ng spring. Tapos the rest ng spring, dapat ito, diin mo na ito. Tapos pigilan nyo dito sa taas, para pag inikot nyo siya ng flat screw, ito gamit nyo, ikutin nyo siya ng clockwise. Ito, clockwise. Pag ikot nyo dito, dapat may puwersa kayo dito para hindi siya bumalik, kasi pag walang puwersa yan, babalik yan, iikot yan. Ito, dapat puwersahan. Ikutin nyo lang yung screw clockwise hanggang maubos tong spring. Ikutin nyo lang yan, sabay diin, dapat mas mahigpit talaga dito. Yan, counterclockwise lang, clockwise pala. Yan, ubos na. Pwede nyo rin higpitan pa para mas
malakas yung tension. Yan. Kung nakita nyo, itong lock na to, yun yung dulo ng spring. Nakalock na yan. Tapos, nakikita kayong linya dyan. Diin nyo lang to. Yan. Lock. Nakalock na yan siya. Hindi yan babalik. Pero pigilan nyo pa rin kasi na ganyan yan eh. Pag sumipa yan, ibig sabihin yung spring na inikot nyo, wala nang pwersa yun. Balikan naman ulit sa simula. Tapos nito, lagay nyo to sa itaas. Mapapansin nyo, dapat sakto lang siya. Ito. Pag hindi siya naswak, kailangan siyang ikutin na naman. Okay. Dapat sakto lang sa slot niya. Ito. Pigilan nyo ulit. Tapos tanggalin nyo yung lock. Tapos ganito. Ayan yung siyang bitaw. Yan. Umikot siya konti. Yun. Sakto na siya sa slot. Ito. Sakto na siya. Lagyan nyo na ulit yung lock. Yan. Kalagay nyo yung lock. Ganito na yan. Yan. Okay na. Nalagay nyo na ito eh. May lock na. Hindi yan babalik. Tapos, para ma-secure nyo to, ito, lagay nyo ulit to, yung lock ring. Dito. Madali lang, malambot lang naman to eh. Kaya na to ng kamay lang. Yan. May slot naman para sa lock ring ito. Yung mga slot para sa lock ring. Yan. Install ko na. Ito yung lock ring. Hindi na yan siya uga. Yan. Mapuprove nyo, pag okay na yung tensioner nyo, pag sinubukan nyo itong tanggalin, itong lock na nilagay nyo, pag tinanggal nyo yan, tak, bumalik na pataas. Hindi yan mababalik. Kasi yun na yung spring na nilagay nyo. Kaya ikutin nyo naman. Manual, clockwise. Yan. Pag inikot nyo yan, unti-unti yang iiksi. Tapos, lock nyo naman. Lagyan nyo naman ng lock. Yan. Ayos na yung tension nito nyo. Tapos, lagyan nyo ng ito. Yung ulo. Balik nyo. Yan. Pag nabalik nyo na yung ulo, mga boss, okay na yan. Ayos na yung tensioner nyo. Pag i-stack nyo na siya, ikot nyo lang ulit. Yan. Mapapansin nyo pag okay na, pag yung spring, pag inikot mo yun ng clockwise, may pwersa siya, pinabalik niya, may pwersa sa pabalik. Yun. Ikutin natin para umiksi. Yan. Sina siya. Lock. Basta tandaan nyo lang guys na pag ang tensioner nyo, yung spring, pag yung sa dulo lang yung naputol, pwede pa siyang gamitin. Pero pag yung naputol ay gitna talaga ng spring, yung nakahati talaga ng dalawa, ako, hindi na pwedeng, hindi na mare-repair yan kasi kulang na yung tension ng spring niya eh. Wala na siyang tension. Ito kasi dulo lang yung naputol kaya na-repair ko na lang. Tapos okay naman. Pag tanggal mo nito, nasa dulo talaga siya. Yan, ganyan. Yan. Yun lang mga boss. Sana may natutunan kayo. Bye.